Right? Fixin niya ngayon! Nagliyap sa trabaho, stress tayo. Nag-imagine kung di yan gusto mausasaw ko kaya nakuban nagpilid na ko pinasa natilawanin mo yung ginawa kasi nila sa kanila Baik bangsa semada tapi kau saat perkaruan di lingkungan saat dalam saya itu tahu kali ini tinggal jangan pulang lagi kesahuan dari kawatu kehilangan hanya dimakukan murah salah tujuan nila sinasagang teman kaya tinuwag gusto sa pinili atin kaya pinili lalaki makatako sa wati sa laki alright, thank you so much. Sila naman ka sa mga sponsors, kaya na naman tayo host. Salamat sa ito. Sa mga sponsors. Salamat naman talaga, salamat. Salamat sa atong karoon nagpabiling, nagsuporta sa bisayang pinulungan. Sila natin nga tuloy 14 years na may karoon dyan, karong buwan na. Katrusin na kita ng igalungan. Actually, sa mo yung bawat kinbayad. Katrusin ka tayo minimum lang, huwag kang bayad. Basta sa mga siguro. Bata ka, bata sa low. Pakulang na lang ay kailangan rin ang utang na ganyan o kiksin niliyog. Pero wala kita nag-tools na nasikitan. Mas natin na nasikitan kaysa niliyog. Alright. Ganda na ako na kaya tumulong ang tuturo walang mayari mo. I love you, I love you.
bunot na lang, wala bagyo'y klaro. Mahadlok nga, nasakitan na pag-isang, maong mapahuway sa kaguyap, But girl, how can you move on kung sige kang handong sa ex-boyfriend mong si Onon? Ang buto nga rin kinangbukiya, Hirting ay swerte sa mama. Ayaw na lang bukan kung makalo. Inday, Salamat sa itakpak. Ay, ito na ito kasang 6 ba ito na maganda ha? Wala na mo, wala kayo, umutuloy yan, ba't ito panahon na? Sa kata mga nag-awaya, paano sila umutuloy sa mga nahigog mo na naman? Ito, nag-prepare ko ng kulong ng ganda. Kay kulong eh, kulong-pray. Tayo ka na yung sa love you pa mo. Para sa mga higog Maria. Bisang pagsabuton ka og maldita, sa dughan ko ika'y pinakagwapa. Mas lamig pa kang Elena Donna, adlaw kami igihinduti ka. Giyampaw pa
Gipo. So, panauling. 14 years, Gipo. Wala mo na uling. Okay na sa mga uling, eh. Ako uling, isumpa na ako ng... Basta. Ay, salamat yung mga... Anyway, alam ko sa love song na ba? Murang katapusan sa kalibutan kung imo naguliyaan bisan ulis na balang o uyayamiran murang telenovela sa hapon may pagkabigaon na Maria usawa kang gwapa kung lamang sulaon Bilog ketamoy Umakawagi Ilip pagkumoy Nangigaroy Mura katapikan sa kapanan Hindi ka mag-lipan Nangyari katapanan Tumibagdak sa buhas Sampai patulun niya kung gila Mura berai patulun Kasama Mura bersama Salamat kayo na tanan. Nasa mo kayo or di ba? Pahirasan. Salamat din sa idol na yan. Idol na ito nga DJ sa Barangay RT. Papatsulo? Patsulo ko. Hey! Next song mo. Alberto's Pizza. Salamat, Alberto's Pizza. Pwede yung pizza ka naman na. Sige lang, kanta ko mo sa mo. This is Katin Semada. Isa tayo mo siya sa Africa po.
salamat. Pakpak yung magaling na yun namin. Pero mukha mo, pakpak sa mga mo. Salamat yung ganyan. Lahat ko karoon, halang yapon mo. Kinala sa mi. Okay, thank you. And team senior ninyo. Alberto, salamat kayo sa dakong kalihutan. Of course, ang bising Pilimon. Salamat kayo, Mesa. Tanang barka, nandito ka karoon. Salamat kayo ninyo. Thank you, dear. Salamat.
Salamat sa baso. Baso mo pa kapin. Kapin sa Tiger. Salamat kay Tiger. Aston na mo! Lasano, ini na, Albertos na ito na, Enchimada. Karang Tiger kasi. Agad ito, Agwari pataranta, ilim mong makapalipong gamay. Salamat po, salamat! Salamat pa! Sige lang, gumanin ka ta, mulasong na sabi. Nakabaranggi ka lang. Wala sumisip ako. Hindi ko na ginapin. Sa mga kayong gwardiya, okay ba? Panahon ko na ko na. Okay na din? Huli pa! Guardia, like a police man. Sige, sige. Okay, may cover. May cover kung may cover. Masaya lagi ako. Para salamat Mr. Tiger. Alam mo yun ang Mr. Tiger. Salamat ito sa isip din po mga tulog na katulog na lupag sa sponsor sa Antipas Pizza. Lapin bis ng lista. Kay after na mo na pwede kang banda. Yung balik to itong host na guwapo-guwa ka.
Salamat na karon. Last time na ganyan. Mas i-confirm mo. Sino na last song na mo. Last song na ganyan. Kami ang dito. Salamat kay Gran. Pit Senior.